Hello everyone. Pasensya na kayo sa sa aso kumakahol na narinig. Yan talaga ang buhay. Anyway, let the dog enjoy its bark. Uh, I was watching the Invest Grams live presentation sa Facebook. Kaso yun, nag-pause. So, gawa na lang tayo ng ating chart analysis video for this week. Okay. As always, let's start with our index. Okay, ang index natin, it's currently trapped in this range between between 7.8 almost 7.9 to around 7.5 7.450, and hopefully it will break out of this range and will proceed with a real bull market already. Sana wag naman magkatotoo itong opposite end na lalong bumaba. Sana wag yan. Sana ang mangyari ay pwede mag-consolidate pa siya for a few more weeks, and then hopefully it will be back to a real bull market already. Kaya napasin nyo ngayon guys, for the last couple of weeks maraming stocks na lumilipad, pero meron pa ring high risk na sell on rally, which means pag lumipad, ang tsansa kinabukasan or after 2 days baksak uli. Kaya buti pa ibenta mo na kung if you are an active trader para hindi ka na maiwan na ipit. Pero once na ang index or yung general market sentiment becomes bullish, hopefully magkakaroon na ng mas maraming trend following stocks na mas pwede mo nang iwanan na medyo mas pang matagalan kaya sa mga nangyari ngayon na lipad tapos baksak. Okay? Sige. Anyway guys, I just want to mention this na again, I'm thanking you for your requests sa charts every weekend, and lahat po ng analysis na pinapresent ko ay only my own style, my own way of analyzing things. Wala akong recommendations or anything. These are just my opinions regarding stocks, and hopefully it will also help you create your own way or base your way of analyzing stocks in these videos, and you will be able to analyze and recommend stocks to yourself. Okay? Mas maganda yung ganun na nakikita mo lang yung the way other people analyze, and then ikaw rin makadevelop ka rin ng your own way of analyzing stocks or securities or forex on your own. Kasi basically, ang importante whenever you buy or sell stocks or other securities, ang importante meron kang maayos na reason why you are entering or exiting positions. And one way of increasing your probability of consistency is that you stick by your reasons, you stick by your analysis. As long as you backtest your analysis and you see that okay naman siya, hindi naman siya hindi siya senseless or anything. As long as your analysis is reasonable, ini-increase mo ang odds mo that you will be a winner in this game, as they say. Okay? Anyway, sige, let's continue. Okay. Pasensya na kay Dante and Mikey. Itong stocks nyo, i-request nyo na lang next weekend kasi syempre pag in-include ko pa, kumbaga sa proseso, ma-out of process na ako. Kumbaga parang siya ikinap ko na yung request after may comment na ito. Yung okay, dami na po, stop na. I-request after this, sorry, next week na lang. Para I'm just following my rule. Kaya pasensya na po. Next week, paki-request na lang uli if you still want these stocks, and tingnan natin. Okay? So, parang stocks nga, follow your rules, di ba?
Without exception. Pero minsan mahirap, ano? Without exception. Anyway, sige. Okay. Si Deadpool Paul. ISM. Okay, sige. Umpisa natin sa ISM. Sige, ang ISM, I mentioned this guys to you a while ago na sometimes maganda rin na i-check nyo yung line chart kasi ang line chart ano siya base lang sa sa closing price sometimes yun ang pinaka-significant price for the day kasi kumbaga yun yung price na let's say nag-agree na ang majority of traders and investors na reasonable for that security for that day. Okay, in this case, sa ISM, mukhang ano siya. Mukhang trapped siya into a channel. Tingnan natin sakto. Tapos, punta tayo uli sa kandila. Yan. If you notice guys, pag yan channel, syempre for me, For me, parang wala pang sense masyadong i-trade kasi hindi ko pa sure ano mangyayari sa kanya. Siya ba ay babaksak dito or baka mag-break out eventually? And in this case, ISM medyo mahina siya ng konti kasi it is just for the last couple of days it has been languishing or stuck sa lower range ng sa lower half ng channel niya. Kaya medyo ingat-ingat muna. Although, admittedly, may strength pa naman siya as seen by yung kanyang ADX, DMI, medyo taas pa rin naman, 31, 30.5. Kaya, pwede pa siyang include sa watchlist nyo guys. Okay. And then, TBGI. ano tsura sa line chart? Okay, it looks like pwede mo siyang sabihin na nag-break out siya from this box tapos ngayon it is now in another box. Bantay ulit sa candles. Okay, so right now it seems nag-break out siya a couple of weeks ago and then now it's pulling back, returning to its breakout point here. And if you are an aggressive trader who's looking to end on the first pullback, then maybe pwede mo siyang i-consider ngayon as one of your pan-top stocks kasi it has already broken out pero hindi pa siya bumalik uli sa kanyang former range, which is for me a sign of strength. Kaya ang TBGI mukhang siya. As I mentioned, I am not recommending anything, but from what I am seeing, may potential pa ang TBGI. Alright. AR? Ano ba AR? Mukha ito first time kung i-check ang AR medyo ito boss. Hindi ko gusto yung tsura ng chart parang taas baba. Kumbaga, ang tawag dyan masyadong choppy. Kaya for me, medyo iwas tayo sa ganyan muna. Oo, medyo mahirap kasi wala magandang pattern na makita ka Iwas tayo dyan boss. Food, ito yung one of the super stocks these last few weeks. Mukhang medyo nagkaan siya ngayon, medyo konting naghihinay-hinay muna. Again, tingnan natin ang line. Ano nangyari sa kanya? Sige, medyo trap siya sa range na to for now. It can recover kasi hindi pa naman siya nagbe-breakdown talaga. It's still nasa upper pa rin naman, nasa upper range na kanyang move.
these last few weeks, hindi pa siya nag-breakdown. Kaya, if I were you, I will just keep this in a watchlist muna. Until it shows strength again by taking out at least half of this box. Or, mas maganda, mag-breakout siya uli. Siyempre, to the upside. Kaya, for me, keep this in your watchlist. Baka meron pa siyang potential. SSI. Ang SSI naman, ito yung matagal na downtrend, pero a few weeks ago, it's one of the stocks na medyo napalipad ng konti. Ano nangyari sa kanya? Tingnan guys, so pag sa line, madali, di ba? Mas madali makita ko na nangyayari. Looking at its MAs, mukhang it's now kissing the MA20 again. Mukhang nasa pullback mode siya. Well, pero hindi pa align ng ang MAs niya. And it's now again stuck in this range. Pwede meron pa siyang potential. The only thing na mag-iingat tayo is that nasa ano na siya. Nagkaroon tayo ng rejection guys dito sa sa resistance level around 2.4, 2.5. Medyo nagkaroon tayo ng pag-reject with this big red candle. Kaya mukhang muna siya, na-stuck mo sa ibaba. Pwede nga ilagay sa watchlist nyo, but until it breaks out again to the upside, and until it breaks out from this resistance, sa watchlist lang muna siya. Okay, Alco. Itong Alco, super stock early 2017. So that's almost 2 years ago, no? Pero from that time, medyo wala na siyang ginagawa. Medyo boss, medyo mahina. Huwag mo nang patulan. Diyan pa siya. Downturn masyado. So, or pwede mo sabihin na nag-form siya ng support. Pwede. Ito. And then, siguro pwede mo siya hintayin na mag-break ng one of the MAs. And then see if we have a reasonably big spike, parang nangyari before. Parang ganito. Pero kasi pa-spike lang pag ganyan. Parang you feel like chumachamba lang siya, di ba? Parang baga minamanipulate lang ng mga big money. Kaya for me, wala mo ng watchlist yan. Hindi mo sa watchlist yan. Okay. Ang dami naman ito, Sir Eduardo. Pero sige. VUL, ABGPXP. VUL. Isa lang tayo. VUL, mukhang okay pa naman siya. It hasn't broken down. Ito siya, nag-break out dito. Tapos ngayon, mukhang it has sustained its strength. Kasi yung kanyang candles after the breakout has not returned back to its former range. Doon pa siya sa taas. Which means, may pag-asa pa siya. Medyo pangat na ngayon last candle. Pero, hintayin natin. Pag yan nag-breakout ulit, then, I think, meron pa siyang may probability, may malaking probability na meron pa siyang ibubuga. ABG. Asia Best. Din to, no? Para siyang halos trend following stock.
maganda kayong alignment with MA20, ano? And nag-breakout siya rito, bumalik, tapos ngayon tumataas uli, which means it may still have strength. Kaya sige, keep lang sa inyong watch list, at mukhang baka meron pa siyang ibuga to the upside. Hopefully lang it will hold this level where it broke out, hindi na siya bumagsak ulit sa former range niya. Okay, pwede. Keep in your watch list. PXP, ganun din, baka may strength pa rin. It has, kaso barely lang it has barely broken off its almost 4 to 5 month old resistance. Hintay lang natin kung ano kayang gagawin this next week, kung siya ba ay talagang breakout na or mauuntog pa rin. Kaya keep lang sa watch list. ATN, di ba kayo na 18 tapos na no? Hindi, ATN, okay, ako pala nag-ano dito kanina, tine-check ko lang kanina. Ganda na ang ATN nasa box, and it has traversed half of that box. Kaya for me, meron pa siyang strength, may pag-asa pa siyang malaki na pwede pa siyang breakout rather than breakdown. Kaya keep muna sa keep sa watch list, may pag-asa pa. TBGI tapos na. FB ang in stock last week after it broke out from this level. Kaso medyo ang problema, medyo hindi maganda tong next candle. Pero in the long run, as long as it just pulls back by a bit, baka meron pa siyang continuation this next few days or weeks. Kaya keep pa rin sa inyong watch list. Baka mag-pull back lang muna. SMC, mas maganda ang ginawa ng SMC, no? Talagang tuloy-tuloy ang niya, tuloy-tuloy ang pag-breakout niya, which means if you have not entered this yet, wag muna, maghintay muna ng possible good entry. Baka mag-pause siya, ganun, tapos saka nyo i-enter dito sa pause. Wag kabulin. Yun namang mga nakabili na, then kayo nang bahala mag-set ng lock in profit or trail stop, para kung saan nyo siya isa-sell, para naman yung profit hindi maging bato. Kaya SMC maganda pa. Tingnan natin kung ano mangyayari sa kanya. Food, tapos na bang food kanina? Tapos na, diba? Yung food. FES, hindi pa. Yan. FES. Tingnan natin. Okay. Kaka-breakout lang yung last week from this long-term resistance, and let's see kung ano gagawin niya. Keep in your watch list. Siyempre, pwede siyang mag-pull back, pwede siyang bumalik na hindi magandang sign, or pwede siyang after pullback tumaas ulit. Kaya until then, we have no idea pa kung ano ang kanyang action after this breakout, which means keep in your watch list, at baka meron pa siyang sinabi, lalo na maganda yung kanyang maganda yung kanyang naging build up nagkaroon siya ng contraction pakunti yung sell out, yung sell off dito, at tapos saka siya, ang hindi ko lang gusto, yung huling candle medyo naging weaky, doji candle, medyo kumbaga sa strength
hindi siya full strength kumbaga. Kaya watchlist pwede. PPG, ano ba yung PPG? Ang PPG kasi, although nag-breakout siya from the chart, kaso tingnan mo ng volume mo, di ba? Masyadong liquid eh. Wala pang 1 million. Kaya, ang problema dyan, pag meron kang medyo malaking puhunan, mahirap bumili. Kasi, walang volume. Saka madali i-manipulate. Kaya if I were you, medyo iwas tayo sa ganito kahit na mukhang maganda yung graph, pero no one seems to be watching this stock. RWM. Naku, ito yung ano eh. Medyo trader tong RWM. Sabi ko na nga ba eh. See? Ang tagal-tagal na natin. Ang tagal-tagal na po natin na nasa box and channel na to. Tapos, nagbe-break out. Tapos, bumabalik. Kailangan to, no? Parang walang gana. Mag-break out, babalik, break out, babalik. Ilang beses ang ginawa niya to, no? O, yan. Yan, ginawa naman. Sell on rally lang talaga. Kung type niyo yung ganong stocks na mabilisan, then, by all means, okay pa siya. Pero, for me, nakakawalang gana. SMPH. SMPH nearing its 52-week high. Hintayin natin lang kung kaya i-break to. Kung ma-break niyan, baka baka mag-show din ng strength. Kung ma-break niyan, or else untog. Kaya watch lang, watch. Win. For the win. Ang win, gusto ko before 2 eh. Kaso, hindi ko na sure kung yung medyo na siya ngayon eh. Stuck pa rin siya sa box. Medyo tumatagal. Pero sige, pwede pa i-keep sa watchlist. At tingnan natin kung anong mangyayari sa kanya. Kung siya ba ay mag-break out uli or mag-breakdown na. Pwede pa i-keep sa watchlist. Baka meron pang ibubuga. Meg, blue chip. Parang SMPH, blue chip. Nako, ang sagwa ng candle ng Meg. Medyo breakdown to from a trend line. Kung ako, iwas muna. Iwas. Okay, sige. Tapos yung page 1. Sabi ko nga up to this point lang muna tayo. Kay Sir Mike and Sir Dante. If you want, paki-request na lang for the next session this Friday or Saturday next week. Okay, dito naman sa isang listahan. IRC, one of the super stocks before. Ang IRC medyo nag-trader ng konti eh, no? Nag 52-week high pero bumalik. Anyway, sige. Watch lang muna tayo. Tingnan natin kung anong gagawin ng stock na to. Oops. Tingnan natin kung talaga it can sustain its momentum or baka hindi na. Kaya ang IRC, watch muna. Isama sa watchlist at meron pa siyang posibleng ibubuga. Saan ba tayo? Ito nga pala. B-Core. Nako. B-Core. Mag-natin yung analyze yung B-Core. The graph speaks for itself na eh. Kasi wala eh. Oh. Gumagawa ng panibagong support eh. Ito. Sige, layo ng support niya. Kailan to? 8 years ago. So, ang support niya noon 2.3. Ha? Ayaw.
Well, 2.3. Yan. Baka yan ang yan ang hinihintay ng support. Malayo ang hukay nito, guys. Kaya hopefully wala na kayo nito at ibento nyo na before siyang nag-breakdown. Sobrang breakdown. Mas masahol pa sa ECP saka sa Now a couple of months ago, no? Okay, obviously hindi maganda yung Bicol. Bloom. Tingnan natin kung makukontinue ang kanyang bounce from support. Tingnan natin kung kaya niya na i-break off from this triangle. Tingnan natin, ha. Siyempre, as always, dalawang possibilities yan. Pwedeng eventually it breaks off for a new bull run, or pwede ring mag-breakdown sa triangle. Hintay-hintay lang if you really want bloom. Watch lang muna. Tapos sa SMPH, food tapos na, win tapos na, fly and now. So flee and now, flee. Feel invest, medyo may malamyang uptrend na nangyayari, kaso yun nga, very prone pa yan sa pagbaksak. Kaya nope, no go muna ang flee. Hindi ko siya consider, but of course that is just me. Now I think I have analyzed this a couple of weeks ago, and it's still, my analysis is still true. It's in support or around support level right now, and meron siyang harang na MAs. Sabihin natin MA20, which means that ang hihintayin ko dyan ay yung posibleng pag-break off MA20 and bounce from this 8.0 or so support. Kasi pag hindi nangyari yun, ang next na possibility sa kanya ay ang mas masaklap pagbaksak. Kaya ito yung magandang hinhope ng mga humahawak or naghihintay sa Now. Pero ito pa yung isa pang possibility naman na gustong-gusto ng mga basher ng Now. Kaya yun, hintay-hintay lang tayo dyan. Food now. Meg tapos na. Okay, kamusta ang Maxes ko, si Mr. Carrot? Maxes, mukhang may ano siya, no? May reversal na nangyari. Nag-bounce siya sa support at nag-cross na siya ng MA29. Tingnan natin ang MA100, MA50. MA50 above na siya. MA100 above na siya. Above na siya ngayon sa lahat ng MAs, although hindi pa aligned properly yung MAs natin. Sige, mukhang may pag-asa pa. Mukhang ano siya. Mukhang meron siya sinabi. Mukhang meron pa siya ibubuga. Hintayin natin kung kaya niya i-break out. Kung kaya niya mag-break out sa box na yan. Abangan. At kung mag-break out siya yan, mukhang matagal pa ang kanyang biyahe. Kasi ang next resistance, layo pa, mga around 17.5. Meron pang ilang percent na pwede.
Almost 30%. Sige, pwedeng ilagay sa watchlist. Tingnan natin. TBGI. Tapos na, diba? TBGI kanina. Tingnan. Tapos na nga. TBGI, CLC, IRC, APC. Sige. CLC muna. CLC. Chelsea. Wala. Medyo pa siya. Although, it's now sitting on support. Pero, nanggaling sa matarik na pagbaba. Siguro, parang now, pwede mong hintayin. Pwede mong i-check kung what happens when it breaks out of this MA20. Baka ma-reach nga yung upper trend. Ma-reach nga itong upper trend line na to. Which is around, ilang percent na kayo tatahakin? 20% to. Pwede. Sige. If you really want this, then you can watch for those things. Bounce from the support, break of this MAs, and a possible run up to the upper triangle. Okay? Tingnan natin. IRC. Tapos na. Tapos na IRC kanina. Tapos na IRC. APC hindi pa. APC. Ito yung nag-spike, ano? Nag-spike. Pero medyo bitin, ano? Tingnan natin. Baka siya ay mag-break off this box at tumahak pa sa kanyang biyahe. Tingnan natin. Ang kanyang next resistance ay ito. Yung peak ng week, which is around 15-16% pa. Pwede. Keep it in your watch list. MHC, FNI. Yun ang huli. MHC saka FNI. Ang MHC medyo siya, no? Nag-range lang para MRC, no? Hintay-hintay lang yan, parang wala pa siyang mga parang wala pa siyang moves na kapansin-pansin. And finally, FNI. Oops, wala, pangit pang FNI kasi sobra pa siyang matarik na pababa. Tapos, ang support niya malalim pa ata eh. Ang kanyang recent support, naku, mga 1.3, 1.4 pa. Okay, keep out mo na to. Huwag pansinin mo na. So, Madam May, huwag mo na pansinin ang MHC and FNI. Okay, so that is basically, those are all your chart requests. And anyway, before I end this video, I would just like to mention a couple of things regarding charts. If napasin nyo guys, actually, ang stock market or ang forex trading or trading in general, napasin ko rin from my more than 2 years na experience na kumbaga ako, I am not by any means an expert yet. I am just one of you guys na trying to make sense of what this business is all about. Pero napasin ko guys, simple lang talaga ang analysis. Mag-draw lang kayo ng mga support, resistance, mga trend line, ganyan. You will survive and you will be profitable as long as basically you have risk management and you follow yung mga rules na ginagawa nyo. Like for example, huwag mag-regret, mag-cut loss kapag dumalaki na yung loss. Kasi minsan talaga, ang makulit yung ating utak eh. hindi yung pagka-analyze eh. Ang makulit yung palagi mo sinusuway yung rule mo eh. Kahit ako dyan ako palagi nadali eh. Napansin ko, ang analysis ko, to be honest, hindi naman sa nagbubuhat na sariling
bangko o bangko. Okay naman eh. Pero, ang talaga mahirap yung execution lalo na kapag natalo ka. Kasi ang point is, kung natalo ka, bago lumaki ang loss mo, ikat mo na. Bakit? Kasi kahit ka mag-sustain ng maraming small losses, isa mo yun, compare mo yun sa makapanalo ka ng 1 or 2 big wins. In the end, mas malaki pa rin yung big wins mo, di ba? Kaya wag matakot na mag-cut loss basta maliit lang. Anyway, yan style ko. If you want to follow that, then very good. If not, it's your money anyway, di ba? Saka isa pa, bakit kailangan din na maging as simple as possible sa pag-analyze? Kasi, nag-move ang market. Unang-una, syempre, minsan, ginajacking minsan, di ba, ng mga manipulator. Pero, minsan naman, pag walang ganun mga obvious na manipulations like B-Core, etc., etc. In fact, kahit yung B-Core, di ba, pwede, kahit na alam mo na manipulate yun, pwede mo naman siyang sakyan, di ba? Basta as long as maingat ka lang sa pag-exit. Anyway, pero ang point ko is, the simpler your analysis is, mga trend lines mo, yung mga MAs, basta, wag ka na mag-exotic style. Usually, mas mag-work eh. Kasi, pag maraming mas nakakaintindi ng ganung paggalaw, ng ganung konsepto, maraming traders or investors or market participants ang nanonood sa ganung mga patterns. Eh, sino ba nagpapatotoo ng patterns, mga breakout? Eh, di ba? Ang mga traders, ang mga tao rin, di ba? Which means, for example, sige, ito, yan. Kunyari lang ito. Kunyari, yan. Meron tayong descending line. Well-known pattern yan, di ba? Na kapag ito ay mag-break out dito, ang chance niyan, tataas yun. Di ba? Bakit? Kasi, ang dami mga tao ngayon na alam ang pattern na yan. Nanonood na sa lingang yan. Kaya, pag meron isang big money na pinapitik yan, ano mangyayari? Di ba? Yung mga taong nanonood dyan, lahat sila pasok, di ba? Ano epekto kapag lahat sila pumasok doon? Self-fulfilling prophecy. Taas ang stock dahil maraming tao ang nag-participate na pataasin siya kasi maraming tao ang nanonood sa pattern na yan. Ayun lang. Parang just something na some amazing thing na I hope many of us will realize na walang magic eh. Walang magic sa analysis, sa supply and demand chart analysis. Ang gusto mo lang makita is yung mga bagay na sa tingin mo marami ring nakakakita. Kasi marami kayong tumitingin, marami kayong paparticipate, lalong mas may chance na magkaroon ng mataas na probability na yung iniisip niyo mangyayari, gagawin yung actions para mangyari yun. Yun ang tinatawag ko na, kaya ako nasabi, I think a couple of weeks ago, nag-post ako na the charts are self-fulfilling prophecies. Ayun, yun lang. Naisip ko na sabihin. Okay. Anyway, before pa lalong humaba ang ating usapan, salamat uli sa inyong mga requests at I hope this has helped you in also giving you ideas on what you can do to analyze also yung mga charts na yan, yung mga stocks na yan. Yun nga, disclaimer, wala akong recommendations and I will never recommend stocks because hindi yun ang purpose natin. Ang purpose natin is to illustrate one way of analyzing these charts para makatulong na eventually you'll also be analyzing your own charts and not be dependent on mga recommendation ng mga so-called mga guru natin. Okay? Anyway, yun. Kaya from a kapwa nyong newbie, let's have a nice trading week next week. Thanks everyone.